evening. It's already 12 noon. Welcome to our media interaction. We have here Asek Indico Garson of the Department of Agriculture. We have Dr. Arnel Del Barrio, National Director of the Philippine Carabao Center, sir. We also have Director Ronnie Domingo, sir. And of course, Dr. Abinapis of Provincial Veterinaria. The flow will be, we will have first the rationale of our event, and then opening statements of our guests, and then we have the media interaction after. So to give us the rationale of our activity, today we're going to call on Dr. Eric Palagpak for the Knowledge Management Division regarding the activities. Let's give him an applause, please. Thank you. Thank you for your applause. It's very evident in my family name. Anyway, good afternoon, everyone. We call this the Knowledge Cafe. It's a learning platform for all who are involved in this undertaking. In this case, we specifically requested the local media to interact with the program implementers. And this time, the events organizers as well. We know very well that this is the first livestock technology exposition that we organize in cooperation with various agencies. Namumuna na siyempre the Office of the Assistant Secretary for Livestock, Department of Agriculture. We have the Bureau of Animal Industry, and of course the DA, the National Dairy Authority, and of course the Philippine Carabao Center. We are celebrating actually the 4th National Carabao Conference, and of course the 4th Bohol Milk Festival. 4 na taon na po namin ginagawa yung 2 huling nabanggit ko na festivals. When we discussed this matter with Asek Garson, he thought of having this kind of technology exposition because the premise is, while we are in the livestock agencies under the Department of Agriculture, marami kami napuproduce na research outputs. Pero paano ba ito nata-transfer o naipapaabot sa mga farmers or clients? That's the basic premise of paano nagkaroon itong Livestock Technology Expo. It was the mutual agreement between or among the various agencies that I mentioned para yung mga output ng research and development, technology for that matter, ay maipaabot dun sa mga clients or farmers. Kaya nga, technology exposition. So in the next couple of days, you will witness ano yung mga technologies na generate ng mga agencies na nabanggit ko. Philippine Carabao Center, Bureau of Animal Industry, National Dairy Authority, the Agricultural Training Institute, ITCPH, PICAR, DOST, Doxinan is the audience, at marami pang iba. So the DA, DOST, and other agencies, local government as well, we engage with each other para we can come up with practical technologies. Hindi na ito yung dating pinoproduce lamang na napapublish, hindi naman na-access ng mga farmers. So pinili namin sa pakikipagtulungan ng DA-PAR, ano yung mga technologies na pwede nang i-transfer. At ito nga yung mga pragmatic, practical technologies on livestock production and poultry production as well. So ito po yung reason why we are having this event for the next couple of days, and we have this knowledge cafe, particularly for the local media. So sana po, tulungan nyo kaming ipalaganap yung message nitong event. Malaki ang role ng local media, ng local press, para i-disseminate yung mga technologies, yung information that will be generated out of this event. So sana po, I know itong Bohol ay maraming very talented local media. We are partners with you pagdating sa pagpapalaganap ng technologies. So yun po, in short, yung rationale. Good afternoon. Okay, thank you very much, sir. So parang kapira nito ang 3-in-1 activity. Wala nang yung Okay, we will now have, we'll now listen to the opening statement of Secretary Garson, sir, for the members of the media. Okay, magandang hapon po sa ating lahat.
Una sa lahat gusto kong magpasalamat sa mga taga Bohol, no? Sa pagtulong sa pag-host natin itong 3-in-1 activities dito sa Bohol. We have the 4th National Carabao Congress, Bohol Milk Festival, and the first Livestock Expo. No? So ito, sabi nga ni kanina ni Mr. Palakpak, ang very objective po ng ating activities is ipapakita natin sa farmer yung mga research na kinandak ng Department of Agriculture, the Department of Science Technology, na sa tingin namin talagang malaki ang tulong sa mga farmer, no. Sa ngayon po, mayroon tayong mga ITIC Pinas, no. Yun po ay partnership ng PICAR DOST and the Bureau of Animal Industry. Ito po yung mga pinopromote namin sa mga back to basic seminar namin. Mayroon din po tayong mga pre-raised chicken. Sa PCC, mayroon din sila mga research, no, na sa tingin namin talagang dapat ipaparating natin sa mga farmers natin. Lalo na ngayon na nagkakaproblema tayo sa food security, no? Marami tayong tumataas yung presyo ng mga kuha natin, ng mga inputs, lalo na sa feeds, no? Yun ang isang nag-trigger kung bakit kinandak natin itong livestock exposition. Kinausap ko itong mga agencies under National Livestock Program, the PAI, the NMIS, the PCC, and the NDA. Sabi ko, yung mga research natin, ang bar, no? At saka DUST, yung mga research natin na pwedeng ibigay natin sa farmer, ipapabot natin. Para at least yung gastos ng gobyerno, na we're spending about millions of pesos para lang sa research. Pero kung halimbawa, hindi natin ipaparating sa farmer, useless din yun. So ito, nagkatotoo na yung wish namin na talagang ipaparating natin sa farmer itong mga technology na generate na kuha natin out of research. Okay, thank you. Now, since it's also a Carabao conference, may we request for his opening statement. Our National Director of the Philippine Carabao Center, si Dr. Arnel Tanbalio, sir. Thank you. Magandang hapon po sa ating lahat. So, hindi po ako National Director. Ako po ay Executive Director ng Philippine Carabao Center. So, para lang itama po yung binanggit ni sir. Yung Philippine Carabao Center, tinatag 25 years ago. Sabi ko nga kaninang umaga, ito yung aming silver anniversary. And as part of that celebration, gusto talaga nating ipaabot sa ating mga clients, magsasaka. In general, agriculture, no? In particular yung livestock. Yung mga programa natin. Ang programa ng Philippine Carabao Center, generally socio-economics . So gusto natin tugunan yung mga kakulangan dun sa farm through the Carabao. So basically, ang tawag namin dun sa overall program is Carabao Development Program that comprises genetic improvement, Carabao-based enterprise development, and research and development. So the first component addresses the animal. Diba sir, kung gusto natin productivity, then you focus on improving the animal. Pag na-improve mo yung animal, then nagkakaroon ng bagong kalabaw, bagong itsurang kalabaw, and bagong potential ng kalabaw. Ito ay dati draft animal lang ang ating ang use ng kalabaw, but today naging multi-purpose na yung kalabaw. So nagkaroon na ng gatas ang kalabaw, nagkaroon na ng tawag dito, patabaing kalabaw para sa karne, at maintain pa rin natin yung ating draft animal. So, with that change, physically and function or purpose, then we can think of enterprises that can evolve, no? That can be generated from this new animal. And base sa research namin, itong research na ito, nagsimula pa noong 1983. And ito, nagsimula sa PICAR. PICAR talaga ang nanay namin . Kung tatanungin mo kami, sir, sino bang nagluwal sa Philippine Carabao Center? Ay, ang PICAR. Kaya kami ang anak ng PICAR. So, because of that project,
implemented by, facilitated by Picard, implemented by at least six participating centers. Doon naman lumabas yung Philippine Carabao Center. At doon din lumabas yung bagong Carabao, which is a multi-function animal. So, pagkatapos ng 25 years, nakita talaga namin yung pagbabago ng Carabao, pagbabago ng purpose, and yung enterprise that can be developed from this animal. Kaya ang tawag namin sa second program ay Carabao-based enterprise development. Pero kulang pala yun eh. Just knowing the breed and improvement, etc. Kailangan pala technologies. For example, ang Carabao talaga mabagal ang reproduction. Ibig sabihin, ang fertility niya mahina, nanganganak siya every 3 years minsan, every 2 years eh. Kung gusto mong kumita ng malaki, hindi ka kikita kung every 3 years lang manganganak yung Carabao. And yung volume of milk used to be 1 liter, 2 liters, hindi ka kikita kahit anong mathematics hindi ka kikita So, kailangan talaga ma-improve yung animal. And research is a very important, tool to address those gaps in the animal and dun sa enterprises. Kaya, ang tawag namin nga dun sa research ngayon, research for development. Sabi nga Doc Eric, gusto namin i-research talaga kung ano yung gaps, ano ba yung kulang dun sa Carabao, ano ba yung kulang dun sa industry, para kapag katapos ng research, easily, the technology that can be developed from that research can be implemented by the farmers or by the recipients. So, kaya, kung pagsasama-samahin mo genetic improvement, enterprise development, and research, magkukulo talaga yung industry. Because generally, this program components addresses yung need and yung gap. So, kaya masaya ang mga farmers kapag nakakakita sila ng bagong anyong Carabao. And this year also, if I may introduce na, meron tayong Philippine Miura Buffalo. So, pagkatapos ng 20 years, more than 20 years of breeding, from yung native Carabao natin, kinocross natin doon sa imported dairy Miura Buffalo. After several back crossing, meron tayong sariling atin. Natatawagin natin Philippine Miura Buffalo. And yung Carabao na yon, sa susunod na 5 taon, 10 taon, yun ang ating pararamihin. And that animal is ours. Atin na po yun, hindi na natin tatawaging Indian Miura or Bulgarian Miura or Brazilian Miura. We have now our own dairy animal. So yun po yun namang pinagmamalaki natin dahil sa research. Because breeding is a very important research and a long-term research. At lahat po yata ng funding agencies dito sa Pilipinas nahinga na namin ng tulong. Ang Picard, ang DABAR, ang office ni Secretary, ni ASEC at ni Secretary, nahinga na namin ng research. And nangyayari yun because we have many partners. Hindi naman nangyayari ang research kung ikaw lang, di ba? We have a lot of partners, national agencies, cooperatives, associations, and many more. Including private sector, yun, kasama namin. Ngayon si Erica is our recent partner. So, on product dev. So, kompleto na sir. So, yan po ang brief statement ng Philippine Carabao Center. Thank you. Okay, thank you very much, Executive Director Del Valle, sir. Now we have the statement of Director Ronnie Domingo from the Bureau of Animal Industry. Tayo po ay bumabati ng magandang araw po sa mga taga-Bohol at sa mga kababayan po natin na makakapanood ng presentation po na ito. At nais din po namin na pasalamatan po ang mga dairy farmers po dito sa Bohol na nag-participate po sa ating convention na ito. At siyempre po, nandun din pasasalamat po natin sa mga ahensya na tulong-tulong para maganap po ito, lalo na po ang opisina ng Governor sa pamamagitan po ng Office of the Provincial Veterinarian.
At sa huli, nais ko pong i-congratulate yung mga taga Bohol sapagkat gumagawa po kayo, umuukit po kayo ng kasaysayan. Dito po naganap ang first Livestock Expo. At hindi naman mangyayari dito yun kung wala'y pagmamalaki ang Bohol. So nakita po natin na dati-dati ang Bohol ay ang pangarap lamang ay dairy capital of Visayas. Ngayon po ay mas malaki na po ang pangarap ng Bohol maging dairy capital of the Philippines. At yun lamang po at muli po, congratulations po sa mga kababayan natin sa Bohol. Okay, thank you very much. We now proceed with the forum, but we would like to inform also that we have Dr. Rabing Lapis, our OPV, we have Dr. Carl Sanchez, and also sir, ma'am? Okay. So we will, they will be helping during the discussion round. And so, Mr. Rene, Sir Spinoza, Representative Congressman, I think we'll vote for the budget. So we'll start first with, introduce yourself and then the person who will be asking the question. Thank you, Tots. Good morning, everybody. Good afternoon pala. Pwede Bisaya? Yes, sir. Murag Bisaya, abli ko sa... Bisaya ba ko, sir? Okay. Ikaw na, sir. Brazil na. Nga nang gusto ko Bisaya, kaya niya atas Bohol, problema na sa mga Tagalog, di sila kasabot o Bisaya. Kaya matutag Manila, matinagalog pa sila. Okay. Much has been said on the livestock technology. Government is, ang gobyerno kasi i-introduce o mga modern technology, etc. etc. Pero problema ini secretary, asik mura ba ni o kana balik ka mong langoy, dadong kaslaon niyo buhian ka. Ang gobyerno gatudlo og mga technology, pero biyaan o mag-iskot na ganing pack-up funding support. Pareho ko na sa farmer, ipa-adapt ni modern technology, hybrid rice. Di mo dawat ang mga ordinary farmer kay mahal mag-maintain og umahang basakan hybrid ang imong similya. Now, what technology and what support, unsay teknolohiya o suporta kay inyong mahatag sa mga farmers? Usahay, natin ang kabo, ibaligya ko yung tuition ng pamilya. So, yan na may technology, pataghan maganda, unsay support, tama na sa pagtulo, doon na ba eh, kaya nga sa number 1, not even 10% sa budget na national government, nahatag sa farmer. Ano pa yung military kay 1 trillion, tuwa dito. Sa farmer, not even 10% of that budget. Financial support, you refer to financial support. Ako mo bago na sa Bisaya mo din mo, hindi pa sila makasabot. Okay, sir. Ang suporta sa gobyerno, sir, dagang pamagi. No? Dili lang pinansyal. Let's say, paghatag ng technology, na yung mga follow-up na siya, na yung follow-up support. Ang their ATI, na may ginatawag na farmers poultry school, dapat may farmers livestock school. Let's say, namin seminary ka initially itong back to basics na mo. Nagkatag may example. Yung back to basic. One day seminar, ihatag na mo sa farmer, that's itik pinas and pre-raised chicken. After sa 2 weeks after sa seminar, nag-provide yung mga mga starter kit, no? Pulo ka babaeng manok or babaeng itik, then 2 ka lalaki. After that, ipa-follow up siya sa farmers poultry school. Dahil mga taga-ATI nato, i-form nila ang grupo, kung asa ang mga membro na kadawat, itipuno nila once a week, half day, then sila magdi-discuss kung sa mga observation, ano mga practices na ilang dahimo. Then at least, ma-enlighten ang mga farmer. Mao na siyang isa, no follow-up support. Nato tayo financial. No? Under sa kay Secretary Manny, na siya bagong scheme na gihatag, galing production yung play program natin. Production loan easy access. Kung asa ang mga atong mga farmer makaabil ng 50,000 pesos, no? Kung gusto nila for palay production o corn production, kung gusto nila sa livestock, pwede sila makabila na at very minimal interest.
No? Ang 6% per annum. Okay. Kaya si Dr. Domingo gusto magdugang kasabot po sa Bisaya. Engineering question assets from Hindi man ako makasabot Bisaya. technology support we host with the financial support. Totoo po yun na kapag inisip natin po yung suporta ng gobyerno sa mga magsasaka, ay kumisan hindi po nakakarating siya. Kasi po yung nakabase po yun sa karanasan natin ng nakaraan. Ang mga politiko po no, ang mga opisyal po no, kapag gagawa po ng programa, sabihin nila para sa magsasaka, pero yung pondo sa iba pala mapupunta. At hindi natin maalis sa pag-iisip ng mga Pilipino na baka wala naman mangyayari. Pero sa amin po, na nasa gobyerno po ngayon, nasa mababang posisyon po kami, nakikita po namin na iba po ngayon yung administrasyong Duterte. Sabi nga po niya, change is here. Yung sinasabi po ni Asik Garson, ay nagpapatupad po kami ng mga training. Yung training po dati, kapag umuwi yung mga magsasaka, ang dala nila papel. Pero yung training po ngayon, pag tinuruan sila mag-alaga ng manok, pag uwi nila, may dala po silang manok. Kung kambing, may dala po silang kambing. Kung native pigs, may dala din po sila na baboy. At alam din po natin na siguro yung mga magsasaka sa hirap nila, di nila kaya pakainin ng commercial feeds, mga alaga nila. So pagtulungan po natin sa science po natin, sa research po natin, nag-produce po tayo ng mga hayop na self-supporting. Yung mga baboy, pwede mo na pakainin ng mga damo-damo lang, hindi mo kailangan bumili ng mamahaling commercial feeds. Tuturuan ka na rin ng mga scientific natin kung paano po maghalo ng pagkain na papakain mo sa native chicken mo o kaya sa native pigs mo. Yung sinabi po ni Ase kanina, yun po ay isang uri lamang yung production loan easy access. Sa individual na magsasaka, pwede ka makautang ng hanggang 50,000. Pero ngayong grupo, ay mas malaki po ang inyong mauutang. Yung po programa po ngayon sa daily development ay halos 1 billion po ang gagastusin po dito. Naghahanap po ng 100 na kooperatiba. At itong 100 na ito, bawat kooperatiba, kung di ako nagkakamali ito sa konsepto, tatanggap po yan ng 100 na imported na dairy animals. Pag binigay po sa kanila yan, ang kanila lamang ay yung labor at yung lupa, pero yung hayop at yung pati po yung mga milking facilities, pabahay, ay tulong na po ng gobyerno po yun. So yun po yung ating sinisikap na gawin. Medyo pangit po yung nakaraan po natin, pero sabi nga naman nila, if your past is ugly, it doesn't mean that the future will also be ugly. So bumangon po tayo para yung future natin maging beautiful, hindi ugly. Thank you. So, Director, Sana tama po yung translation ko ng tanong nyo. Ano? Pero sabi ko dito, siguro ang tanong nyo what technologies support that the government provide to the farmers. So pwede na po akong lumipat sa Bohol dahil tama po ang translation ko. Siguro hindi ko na ulitin yung sagot nila, but yung sa PCC side, nakita kasi namin yung buong value chain. Kasi pagkatapos ng maraming taon na ginugol namin doon sa pag-improve ng kalabaw, akala namin doon pag may 10 liters ka, surplus na. So ang kulang pala market. So pinaaral namin yung value chain. So nakita namin yung gaps nung industry. Hindi lang ng gap ng kalabaw, but gap ng industry. Pina-analyze po namin yan sa nakipag-ugnayan po tayo sa ShareCa at pina-analyze natin yung value chain ng Carabao and its products sa buong Pilipinas. Luzon muna and then tinuloy natin yung Visayas and Mindanao. And lumabas po doon, very significant, market is the problem. So, pag may problema pala sa market, unti-unti tatabang yung interest ng ating farmers. Siguro ang makikita natin ngayon sa Bohol is yung dairy box. So kung alam niyo po yun, meron po tayo sa Carmen, meron po tayo dun sa ICM, and meron din na po tayo sa Cebu kay Ma'am Ellen, and then another one is coming in, meron na pala sa Compostela, and another one is coming, the Faro somewhere in, isa pa eh. So, because of that value chain analysis, we were able to identify yung gaps ng industry. And nakita natin, dun pala dapat ilagay ang pera ng gobyerno. And we are happy na bigyan po tayo ni Asik Garzon ng additional fund para bigyan ng
importance yung market. Actually, ang commitment namin is makadevelop ng several dairy boxes. Ano lang po yun? It's just a strategy. It's just a model na kapag pala ang produkto ng farmer, bihisan mo lang, ilagay mo sa tamang lagayan, tatangkilikin po ng ating mga kababayan. So it's a concept that we started 3 years ago in Nueva Ecija. And because of that change, nag-shoot up po yung ROI ng CAMC, Katalanakan Dairy Cooperative. And sabi namin, baka this is one of the many interventions that we should do para po ma-address yung market. And pagkatapos ng 3 years, and nakikita na namin na totoo nga, ito ang market na ito ang kulang. So dahil may market, na-organize yung production, collection, processing, marketing. And I think that is the direction that we should do. Thank you, sir. It's supposed to be second question for the answer. Market. I think we have additional question, additional answer from Dr. Lapis, and then we have Felix after. Kami dito sa provincial government of Bohol has been a recipient of the assistance from the national government, no, for technologies and also for funding assistance. So dito, partner tayo sa Department of Agriculture under the Philippine Rural Development Project. Meron tayong mga enterprise development project na pinafund ng gobyerno. Ang kakaiba lang dito is that before yung funding, for example, dispersal, animals lang, wala ng training, wala ng iba pa. Tulad ng sabi mo, sir. Pero ngayon, dito sa PRDP project ng DA, kumpleto siya. Kaya nga, hindi ka pwedeng mag-submit ng proposal kung wala pang value chain analysis na kinandak. So after magandak yung value chain, nakikita kung ano talaga ang kulang ng commodity. For example, sa Bohol, on livestock, dalawang major commodity champion ang natulungan ng DA. Yung sa dairy buffalo natin na project, wherein ang proyekto natin ay from production, marketing to enterprise talaga. Ito ang tinutulungan mga 9.2 million, where the provincial government also provided counterpart. So, another on the native chicken, for native chicken production, kakaiba itong project ngayon sa DA. Kasi, nung una, pag nagdi-disperse ng manok, ibibigay house to house, bawat bahay, merong 10, merong 50, pero hindi naman natin makukuha lahat yung mga offspring kasi hindi siya mamamanage properly. Ngayon, we move into a new package, merong communal production farm, and then yung farmer ay magpa-fatten na. So, ang requirement niya hanggang makarating yung fattened chicken to the market is being covered by the DA PRDP project. So, ito yung pagbabago na sinasabi ng mga implementation of projects ng national government. Okay, wala bang chicken for the media? Well, siguro. Okay, Felix, we have a question. Aldo will follow up to Felix. Okay, nagkasalamat din siya. Okay, para ni Assistant Secretary Gonson, Mr. Secretary, what is now the update of the plan of DE in making Bohol as a dairy capital in the country? And then, is the dairy production in Bohol would be enough to become dairy capital in the Philippines? And then, third question is to Executive Secretary, Director sa Philippine Carabao. Okay. If the caramel in Bohol is not marketable, what is your business strategy? Thank you. Okay, daming question na dyan. Okay. Update na sa dairy capital. Ang update natin sa diri sa Bohol, yung sa Obay Stock Farm. No? Actually, the Department of Agriculture, nakipag-partner kami sa ACDI. No? The Department of Agriculture will provide, base sa among nasabutan, the Department of Agriculture will provide the 1,000 hectares, no, through the National Obay Stock Farm, no, and the National Dairy Authority. Then, ang ACDI will be the one to provide yung mga facilities, let's say, mga milking facilities, housing, and the animals. No? About 1,000 heads of dairy animals, most preferably the Girolando.
no? Na ginaayos na mo ang bidding and puro ang MUA with the ACDI, no? Kaya hindi mo na namo basta-basta ipahulam ka ng 1,000 hectares na to. No? Now, in the process ko na, finalization. Katong pakutana mo, milk capital sa dairy capital. Kaya na to, no? Kung makita na to, we'll establish, no? We'll establish na kwan eh. We'll establish na ang dairy production diri sa Bohol. Plus the additional projects sa Department of Agriculture, kita na to na kwan, magiging dairy capital ang ang Bohol. Sa commitment naman ng secretary naman, pag mag-commit talagang ipapalawak niyan. No? Ipalawak niya sa MUA na unsa pang kwan. Then, kung makita kung sa pangkulang, dugang magina sa Department of Agriculture. So if the Carabao is not marketable, third question, no? If not marketable. Sir, kung sasagutin ko directly yung tanong nyo, solve na po yun eh. Because we were able to address the market. Katulad nung explanation ko kanina, we started yung mga dairy boxes. So lahat po ng gatas, noon po kasi mga 3 years ago, ang gatas ng Bohol, pinapadala ko sa Los Baños, doon namin binebenta sa Los Baños. Pero that was history. So ngayon, ang gatas ng Bohol, kulang pa sa Bohol. Sabi nga ni Governor kanina, 1.3 million daw yung Boholanos plus tourists. Pagdating daw ng Mayo, lulubog yung Bohol sa dami ng Boholano na pwedeng bumili ng Carabao's milk. Siguro na tikman niyo yung gatas kanina, and I think lahat naman siguro magsasabi na ang gatas masarap at consumable. So hindi na po namin nararamdaman yon na may problema kami sa market. Actually, sir, pag in-implement yung RA 11037, yung masustansyang pagkain para sa mga kabataan na pinirmahan po ni President Duterte noong August this year, yun po ang mag-create ng napakalaking demand for local milk. Kasi nakalagay sa batas, ang gagamitin po doon para sa milk supplementation program, locally produced milk. Tama ba yung RA? Yes. RA 11037. Yung ibig sabihin nun, pagbibigay ng masustansyang pagkain para sa mga kabataan. That alone is a big demand kasi ang papainumin doon ay kindergarten at elementary students. And that's about, ilan yun? Yung malnourished doon ay more than 3 million. So that's a lot of demand. Thank you, sir. Follow-up question for the Assistant Secretary. Secretary, how true is the report that the 1,000 hectares will be transferred to the town of Tagbilaran from Ubay? Because there's no available thousands of hectares there in Ubay. Wala mo yung balita na taga-NDA din sila magtubag. National Dairy Products, sir? National Dairy Authority. Actually, kanang nakaschedule na i-survey ang 1,000 hectares na nasa Livestock farm. It was scheduled on October 15 to 26. So wala available kay i-survey naman siya. So sa Katigbian, wag i-attend dito nga nangita mo mga basin siguro para sa atong communal scheme. Pero Katigbian wasan ko'y na ay LOI o Katigbian kay ang EDA is promoting the communal dairy farming scheme wherein 100 heads ang animals as mentioned kanina ni Dr. Domingo, 100 animals i-distribute siya sa organized cooperative or association requiring at least 30 hectares of land area. So in Kumunan, wala din sa Katigbian, bisag Kumunan, wala. At depende sir kung magpadaog letter of intent ang Katigbian, then ato pa nang i-evaluate. Dili siya automatic na kung magpada, ato kita siya undergo na siya o process. Okay, let's speed this up because it's always almost 1 o'clock. Janet,
will be asking a question. And if we still have time, we'll have one more orator, if we still have time. Thank you, Sir Tutsi. Good afternoon po. I'm Janet from EDCOM. Kasi po, marami tayong mga programa sa gobyerno for the farmers. Meron tayong funds. Ang tanong ko lang po, ano pong ginagawa ng gobyerno para maging interesado yung mga kabataan? Kasi our farmers are aging, tumatanda po sila, sino pong papalit? Thank you. Kasama na tayo yan. Anybody? For the provincial government, may isa kaming ginagawa with ATI, Agricultural Training Institute. May school on air na ginagawa, 1 month na school on air for livestock. Every 4 o'clock in the morning, and then may mga kanang nag-enrolling. When we had a graduation 2 weeks ago, 593 graduated. Talaga nakaka-inspire. Madami sa graduates, mga bata. May mga bata na from 10 years old to below 18. Nagtapa nga sila sa exam. Kasi sa school on air, weekly na discussion, may exam siya at the end of the week. Then yung mga bata talagang nakaka-inspire. Gigising talaga sila ng 4 o'clock para makinig sa discussion. At yun nga, sabi ko, nagtapa sa top na, pumasok pa sa top 10. So isa yun, mag-encourage natin yung mga bata na may ano talaga, may interest sila sa livestock. And then may mga teachers din na nag-enroll. So yung mga teacher na enroll, sabi nila, they also share the lessons they learned sa school on air sa kanilang mga kabataan. And then for the provincial government, specific na ano natin to encourage you to go into agriculture, particularly livestock, yung sa K-12 na mga estudyante natin, di ba? Meron silang program module for livestock, particularly swine production, mga ganon. So kami sa provincial government, the governor mandated us to ready the provincial farm para doon yung mga bata naman magtitrain. We accept mga student na mga OJTs to learn more about the livestock farming, livestock raising. Okay, thank you. We have the last question. Undersecretary. May mga ibang mga Boholano na matatakot kung ng caramel. Baka lumala daw ang kanilang mga karamdaman o mapughat sila. Anong masasabi sa ating natin? Kung sa Facebook na sila, fake news na sila. Mauna gali, sa Department of Agriculture, kusog na mo na education campaign. Education yun ang pinaka-tool na ito para mag-improve kita. Unang nasulti na ako, every time na may mga activities, ang atong paglamo mag-umpisa sa education. Halimbawa, kung mali ang pag-intindi sa farmer, pag-inom o gatas na sa Carabao, magsakit sila o sa tawag nga sa Bisaya na tugughat at tako kayo epekto sa atong mga programa. So mauna siya ginumpisa na po sa education, no? Before i-launch ang mga project, proper education sa farmer about sa program, no? So nga itong is education na atay mga taga-agricultural training institute paintindi, no? Sa program, no? Mga nanay, natipon na ito, mga kabataan, katong issue na niya ni Janet na anong mga programa sa Department of Agriculture para sa mga youth, no? Si Secretary Manipin yun, gini-encourage niya yung katong mga graduate sa agriculture, mga walay trabaho, na mag-organize into association or cooperative. Parang Department of Agriculture, we provide them budget na kung asa ipagamit sa kailangan anong mga islands ang Department of Agriculture. Sa karon kami initially na nag-assist dito sa Mindanao na grupo dito sa mga graduates sa agriculture, wala pa sila yung trabaho, so we encourage them to grupo sila, then nabayo po ang ilang relation with the local government unit, the local government unit na provide sa kanila ang mga 1 hectare area, kung asa dito na iputay ang project. Nag-provide kami 1 billion pesos dito, about to be released this October. So di na natin makita, halimbawa, kung makita nato ang suporta sa gobyerno sa mga atong kabataan,
may kailis nato sila nga true agriculture maglamo ilang kinabuhi. Sir, can I add something? Yeah, can this also be the final statements perhaps? Kasi parang ang pakaintindi ko po doon pag uminom daw ng gatas ng kalabaw nakakabinat. Siguro if I share yung last year, nagkaroon po tayo ng milk supplementation program in Talibon, no? Pinainom natin yung more than 3,000 kindergarten, no? Daycare, no? Ages 3 to 5. So 3,000 yun. At pinainom natin ang 120 days. Count Carabao's milk, 120 days. And wala pong na-relapse, wala nagkasakit. Instead, lahat po sila ay lumaki at lahat po sila ay naging normal. From severely, underweight, they became normal. Lahat po sila. At wala po kahit isang nagsabi na ako po ay na-relapse o nagkasakit, nagbinat, dahil uminom po ng Carabao's milk. Fake news po talaga ang Lalong-lalo na daw sir kung mayroong arthritis ang isang tao. Pero wala namang arthritis yung mga kindergarten o mga... Dili sila dili sila nabugat. Nagbugat sila noon. So, ito lang I will proceed with the final naman siguro sa professional. And then some media will probably be asking when we are having lunch. Final statements na sir? Thank you. So, gusto ko lang magpasalamat sa provincial government o Bohol, no? Na very much willing sila sa among magdawat sa amoa, no? Dili lang sa karon katong mga previous activities sa Department of Agriculture. Dimension kaniya ni Governor Chato, daghan ang mga activities diri sa Department of Agriculture nga kung asa ang probinsya sa Bohol, especially the provincial government, dako kayong tabang sa amoa. Very much willing sila na magsalo sa amoang programa mo extend og financial assistance, no? With Dr. Bing Lapis. Katuloy naging kaubang ni Ali sa unang sa provincial and city municipal League of Veterinarians, no? Dati na ako provincial bed. So mauna nga medyo okay among pag pinag-uban, Bisaya na. Pinag-uban ni Bing Lapis. So mauna, daghang kayong salamat sa mga Bulanon, kabalo ko mga taga-Bohol, mga pumuntan niya tao. Sige sir, hindi nga po Bohol dito, thank you sir. So let's have lunch and then pwede pa maka-interact wala natin lunch perhaps. Request lang po rin.